The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon at live na live tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko at live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisaan na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, kung inyong maalala, sunod-sunod ang bugso ng ulan dito sa Kabikolan nitong nakaraang linggo. At nung ika-21 ng buwang ito sa Bakakay Albay, maglola ang binawian ng buhay matapos silang aksidenteng mahulog sa rumaragasang tubig sa kanal. Sa lakas ng agos ng tubig, hindi na raw nagawang makaahon at natagpuan na lamang ang katawan ni Lola Violeta sa ilalim ng tulay sa Barangay Bongga, habang ang apo nito ay natagpuan na lamang sa ilog kinaumagahan na. Ang hinaing ngayon ng naiwang pamilya, may saayos ang problema sa kanilang barangay upang hindi na ito makapangbiktima pa ng iba. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Queenie Velga, ang nanay ng batang namayapa. Ma'am, magandang hapon po. Opo, nakikiramay po kami sa pagkawala po ng dalawa niyong kapamilya, ma'am. Opo, sir. Salamat po. Opo, kamusta na po ang buong pamilya matapos itong pangyayaring ito, ma'am? Sa ngayon, sir, hindi naman agad-agad maisip na mangyayari ito. Biglaan po ang lahat. Opo. Dahil sa mga panahon din po ay sa pagkakaalam namin, sa lugar na yun, wala yung mama ko at yung anak ko. Opo, Ma'am Queenie, maaari niyo bang maikwento kung saan po ito galing hanggang sa umantong sa ma-accidented at mahulog po ito sa kanal? Bali po kasi nung umaga pa lang po ng Sabado, maulan na dito, malakas na yung ulan. Umaga pa lang po, nag-insist na yung nanay ko na pagpupunta ng simbahan para po magbayad ng pamilya. Doon po sa isa po namin pamangkin na nandun sa isang barangay na nakaburol po. Sa pagpapaalam po namin sa amin na pupunta lang po siya ng Lamay, pag mimisa po doon, kasama po yung anak ko. Kasi parang 3 araw na po nang mimisa, palagi na pong kasama yung anak ko. Dahil kauwi lang po ng mama ko galing po sa Diet Camarines Norte. So, pangyayari, sir, kahit po ako ay nabablack-out kasi ang alam ko, sir, doon po yung mama sa isang lugar. Tapos sabi ng mga tao, andun na yung mama ko na tangin na ng tubig. Hindi pa sir pumapasok sa isip ko na nanay ko yun at anak ko yung pinagtutulungan ng hanapin, tapos rescue. So, matapos sir mga ilang oras, pumunta na po ako doon kasi marami na pong umahanap ng tulong. Pumunta po sa bahay namin dito, kila mama, sa aking nanay. Doon po sa mismong lugar na yun,
bilang nanay, gusto ko kasi bumaba din sa lugar na pinaghulugan. Kasi inisip ko, buhay pa yung anak ko, nandun lang kung sakali nakasabi. Kasi yung nanay ko po yung unang nakuha nila ng mga rescuer po. Sinusubukan po siyang i-revive. Hindi na siguro, hindi ko masabi ko kasi hindi ko siya nakita ng actual. Marami pong tumulong na i-revive yung mama ko. Dinalap pa rin po sa hospital. Sabi daw po doon, dead on arrival na po talaga sa biyahe. Matapos po nun, hindi po ako sir doon agad nakapunta kasi gusto ko rin po sir mahanap ng anak ko. Baka andun lang din sa paligid na kung saan ako yung nanay ko. Opo. Bali ko yung bala na yun. Yung asawa ko, bumaba na po din sa kulay na yun. Kahit bawal, pinipigilan, delikado. Hindi niya matiisal na yung anak niya na hindi mahanap kung saan magsisimula, kung saan hanapin. Kasi panganay po namin na anak ko, balik-balikan yung kwento, ayoko talaga umiyak. Ayoko na, paglit ko sa mga anak ko na, may na si mama. Pero saan manimis yung anak ko? Kasi inumaga po kami, inabot kami ng madaling araw, kakahanap. Hanggang sa umigil na po kami maghanap ng madaling araw po, mga 12:50 ng madaling araw. Para na rin po sa safety ng lahat kasi marami po kang tumulong. Marami ang gustong makuha agad yung anak ko kung nagbabaka sakali na buhi pa po siya. Opo. Kinalagaan sir, bilang nanay, hindi ka talaga po makakatulog. Bilang ama, bilang lolo, kapatid, kapatid sa mga lalaki. Kasi pamangkin nila yun. Hindi ko alam sir kung hindi sa akin nakit pumapasok sa isip ko na wala na siya. Na inisip ko, kung namin siya, buhay pa. Opo. Yan ang nangyari sir eh. Pagka umaga, na-rescue. Para yung asawa ko, dinala yung mga pado na naandun lang siya. Nakakita agad ng asawa ko sir. May mga tumulong naman po sir. Kasi yung asawa ko, hindi talaga siya nagpapapigil. Nakuha po agad. Mga 6:30 ng umaga po yun. Opo. Dito ako sa tumakbo. Talagang gusto ko malaman na anak ko na talaga yan. Kasi ayaw na akong paanahin. Kasi baka daw po bumigay ako. So, kailangan sir makita. Gusto ko makita na anak ko yun. Kasi yun, na kung wala na talaga. Kahit masakit, gusto ko siyang makita. Kasi, Opo. Ma'am Queenie. Talaga, Opo, Ma'am Hindi ko Queenie. Nung mga oras Opo. bang yon before na magpaalam sa inyo itong si Lola at itong anak mo, maulan na ba? Opo, sir, umaga pa lang, maulan na dito. Opo, Yung baha po, sir, hindi namin alam kung saan hanggang. Yung ulan talaga, sir. Hindi namin inaasahan na yung baha gano'n. Siguro, hindi na nakita yung butas doon sa tabi. Doon sila nahulog, sir. Opo. Pero first time mo bang dumaan doon si Lola at yung pamangkin mo, ma'am? Or talagang nakasanayan na doon talaga dumadaan itong yung nanay, ma'am, tapos yung anak niyo, ma'am? Kasi, sir, sa tagal ng panahon namin doon nakatira bilang residente, hindi naman po bumaba ng ganun kaapo doon sa kanal na yun. Hindi naman inaasahan. Kasi yung nanay ko, katikista po yun eh. Balik-balik po yun yung simbahan. Yung mga kasama. Hindi mo po namin alam kasi anak ko rin, naglalakad din minsan. Hindi ko sir alam kung... Pero aware sila sa lugar na yan. Hindi lang po, siguro nung time yun, dumapo yung tubig, hindi nakita na may butas doon. Pero parang ganun po yung nangyari. Opo. Dahil sa pangyari, ma'am, ngayon, Ma'am Queenie, ano po ang nais nyo ng buong pamilya po dahil sa pangyaring ito? Isa lang po yung yung asawa ko at bilang nanay. Isa lang po na sana magawa ng paraan, hindi na maulit, kasi hindi ko biro yung mawalan ka ng dalawa agad sa mahal mo sa buhay. Opo. Hindi sir siya biro. Napakasakit bilang nanay, bilang may inak ka na yung taas mo lang. Kaya sana po magawa ng paraan, aksyonan. Sana hindi na talaga sana maulit sa iba pa. Opo. Yun lang sir, bilang Philip namin pamilya po. Opo. Na ma-aksyonan po siya kapital.
Apo, dahil po dyan, Ma'am Queenie, nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Kapitan Judy Bigol, ang punong barangay ng Barangay Bonga, Bakakay, Albay. Magandang hapon po, Kapitan Judy. Good afternoon po, sir. And sa lahat ng nakaantabay sa programa niyo, po. Opo, Kap, maitanong ko lang po, gaano ba katagal na ganitong sitwasyon ng kanal nyo dyan sa inyong lugar? Actually, sir, kung titingnan niyo po yung, yung lugar, ito po kasi may covered line canal to yung nasa National Highway. Yung sa Barangay Road line canal is open po siya. Matagal na din po to. Almost siguro, let's say, mga 8 years, mga ganon, 6 to 8 years, ganon po, or more than, ganon. Opo. Opo, itong lugar nyo ba, Kap, talagang bahain po ba ito? So para sir, kasi alam naman natin pag malakas talaga po yung ulan, pag talaga pong medyo siyempre, ang tendency ng tubig is papunta pababa, hindi naman siya masyadong bahain. Kaso siguro nakita naman natin yung mga nakaraang linggo, yun nga po yung nangyari na tawag dito, yung insidente doon sa dito sa barangay ko na yung Maglola. Pero halos makita naman natin, hindi naman po siguro sa barangay ko eh. Opo. Sinabi niyo po, Kap, na halos 8 years na yung problema niyo po sa kanal niyo. Sir, bakit po natagalan po? Ano po yung humahadlang? Bakit hindi po nagawa ng paraan lamang? Sir, kung titingnan po natin kasi, we are not expecting kung ba't nagkaroon ng problema. Kung isa site visit nyo, actual nyo po na bibisitahan yung lugar, yung pinangyarihan, yun talaga po, kasi maliit yung line canal ng barangay, pero kasi merong cover siya eh. So kung makikita, kung ma-review niyo po yung CCTV footage, kahit po sa akin, yung sa akin din po na CCTV, talaga pong umaatras yung umaatras po yung dalawa kasi dahil sa ulan, kasi natatalsikan na po ng mga dumadang sasakyan. Oo. Mm-hmm. Pero dati, Kap, meron po ba itong harang before ito mangyaring insidente ng ganito? Yung connection kasi, sir, connection po kasi, sir, from yung tawag dito, line canal of the Barangay Road, kasi maliit siya. Wala po yun, open line canal po siya. Nakadugtong po siya dun po mismo sa line canal ng National Highway. Opo. Dahil po dyan, Kap, maitanong ko lang po, first time po ba itong mangyari na may nahulog po doon sa kanal? Yes po, opo. This is the first time. First time po ito na mangyari dito sa barangay ko. And syempre, yun nga, nakakalungkot din dahil sa ganung naging nangyari. Opo, dahil po sa pangyari po itong, Kap, ano po yung naging action bilang punong barangay po sa ating lugar? Yes po, yun nga po. Thank you very much sa ano niyo po. Kasi unang-una, pinalagyan ko na muna yun ng temporary. Ako na mismo po nagpalagay. And then, gumagawa na po yung barangay. Kanina po nag-session kami, regular session namin. And then, gumawa na po kami ng resolution through the Provincial Government of Albay, sa Provincial Engineering Office. And yung sa lahat na concerned agencies po na kailangan matulungan din kami. Kasi alam mo naman, sir, ang project na yun is hindi sa barangay. Although nga po, nandun sa amin. Kaya, humihingi po kami ng tulong. Opo. Okay. Dahil po dyan, Kap, maraming salamat po sa inyong oras ngayong hapon. Yan po si Kapitan Judy Bigol, ang punong barangay ng Barangay Bonga, Bakakay, Albay. Asahan po namin itong agaran yung pag-aksyon para wala nang mabiktima pong iba. Thank you po, sir. Thank you po. Opo. Dahil dyan mga ka-aksyon, nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Sir Alfred Colliantes, ang medical responder ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Bakakay, Albay. Magandang hapon po, Sir Alfred. Magandang hapon po, sir. And sa mga nakikinig po ng programa niyo. Apo, maitanong ko lang po, during itong mangyarang insidente, paano po na paabot sa inyong opisina and kamusta po yung ginawang hakbang or operation po ng MDRRMO Bakakay? Bali po, nang nakatulsig po kami ng tawag, nasa kasagal po ng pag-uulan nun. Then yung iba pong tropa, yung iba pong mga katrabaho is nasa pag-river monitoring po talaga kasi talagang may advice na yung boss namin na mag-river monitoring na kasi nga malakas yung agos ng ulan. Tapos po may biglang tumawag sa hotline namin ng MDRMO
Kaya po nag-responde agad kami papunta po sa Barangay Bongga. Dahil nga po sa may tawag daw po na biglang nahulog na na maglola. Kaya agad po kami pumunta doon. Opo. Opo. Dun sa ginawa niyo po, sir, na search and rescue operation nung araw na yon, ano po yung nagpatagal or nagpahira po sa ginawa nating operation? Bali, pagdating po namin doon sa site, is sa lakas po ng agos, halos umaapaw talaga yung tubig kanal. Then, maraming mga bystander na din ang sabayan sa amin sa paghahanap. And naikot na namin yung vicinity ng barangay hanggang nakapunta kami doon sa crossing. Makita nyo yung crossing na ginagawang tulay. Then, nakatagos na po doon yung lola nung natapaan po namin. Opo. Etong ginawa nating search and rescue, sino po ang unang nakita po ng responder po? And gaano kalayo po ito? Kami po yung kumuha doon kay Lola. Bali, habang naghahanap po kami doon sa baba ng tulay, may tumawag po sa amin bigla na nakita na daw yung nakasabit sa yung katawan, nakasabit doon sa isang tubo ng tubig. Tapos ayun, bigla po kami pumunta doon. Then dumating na din po yung Eurofile, yung mga personnel nila. Then tulong-tulong na po kaming kunin si Lola doon sa ilog. Opo. Hanggang anong oras po itong Sakto po sinagawa? alas 4 po nung tumawag sa amin, siguro po nakuha namin si Lola is magpo-4:30 na po. How about, Then, how about naman po, sir, doon kay Kian, yung ginawang search and rescue operation? Hanggang yung doon naman po sa Apo, bali, nakuha namin yung layo na is nasa 1.6 kilometer na ang layo mula doon sa kanal na kinahulugan nila. Then, pinabukasan na po namin nahanap. Talagang search and retrieval na po yung paghahanap namin doon kasi nga magdamag na siyang hindi namin matagpuan gawa ng lakas ng agos ng tubig. Opo. Ito po bang pangyari, Sir Alfred, first time po ba itong mangyari or may mga insidente na po na pag ganitong maulan, nahuhulog sa kanal? First time po nangyari itong tawag sa amin kasi karamihan na matawag sa amin, mga vehicular accident. Pero ito pong pangyaring ito, first time po talaga nangyari itong biglang inanod ng ulan. Okay. Sino-sino po yung mga katulong natin dito sa kasama namin po dito yung Eurofire, yung staff po ng buong staff ng MDRMO, then yung mga kapulisan po natin. Then nandun din po yung mga tanod tsaka yung mga concerned citizen na mga bystander. Opo. Dahil po dyan, ano po yung panawagan natin sa mga barangay, especially may mga ganitong mga kanal na nakaka-aksidente pala. Ang ma-advise lang po namin bilang concerned citizen, siguro po gawin na lang natin ang trabaho natin na yung mga nakikita natin na mga hazard na mga bagay na pwedeng makadulot ng perwisyo or mga ayusin na habang maaga pa para hindi na po makapinsala pa ng iba. Opo, tama po. Hindi na po ba dapat alarm na to sa lahat ng barangay na kumbaga huwag na natin hintayin pa na may ma-aksidente po dyan sa mga ganitong incident, especially kung maulan? Opo, tama po. Opo. Ano rin po, siguro last na lang, ano po yung panawagan natin sa ating mga kababayan tuwing especially maulan para para makaiwas sa mga ganitong insidente po? Sa mga kababayan po nakikinig, bali po para maiwasan natin ang ganitong sakuna, kung sakaling po talagang hindi naman importante ang lakad natin, ipagpaliban na muna. Lalo na po kapag malakas na lang ang ulan at nakita nyo na nagbabaha na, pwede naman po ipagpaliban na muna ang gagawin ko, hindi naman po talagang emergency. Saka kung may mga emergency rin pwede naman po kayo tumawag sa hotline namin, kami na po magbahalang mag-rescue sa inyo. Opo. Open po ang sa aming opisina, 24/7 po kaming bukas. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po sa inyo, Sir Alfred Colliantes, ang medical responder ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Bakakay, Albay. Maraming salamat po, sir. Salamat din po. Opo, Ma'am Queen. Yes po, sir. Opo, meron ka po bang panawagan po sa publiko kung maaaring makatulong po, especially sa buron po ng iyong kapamilya?
Ngayon po na nagpapasalamat na ako dahil bumuhos po yung tulong sa amin. Dahil sa anak ko at saka sa nanay ko. Maraming salamat po sa mga naghatid na mga pumunta po dito. Isa lang po sa ating tanong na professional na agad para maiwasan. Lalo na po dito sa amin, sa laking maulan. Yun lang po ang isa po namin na sana maging alam po ang lahat. Ang mga nasa kakukulan, alam po ang lahat. Pagtulungan na lang po tayo lahat na hindi po biro yung mga nangyari sa ngayon po na kanito po. Salamat po sa mga papabok ng tulong, through GCash, through online, sa mga pumupunta po dito, sa mga nakipag-usap po sa amin. Salamat po sa lahat at sa mga tutulong. Maraming salamat. Apo, maraming salamat din po, Ma'am Queenie, and kami po ay nakikiramay po sa inyo. Salamat po. Apo, at sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, hinaing ng isang ina matapos itong layasan ng kanyang anak para makipagtanan sa boyfriend nito. Ora mismo nating binigyang aksyon. At isang lalaki aksidenteng sumalpok sa poste sakay ng kanyang motorsiklo. Nagkaroon ng amnesia. Ang alalahanin ng kanyang gamutan, ora mismo rin nating tinugunan ang kanilang buong kwento. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapalhatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indong Gabos. Jericho Rosales po, Bicolano.
Ngunyan ta kaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang imuya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang halin sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang, ora mismo. Ito mga kaaksyon, kung inyong maalala, nakaraang buwan lamang ay dumulog sa ating tanggapan ng isang ina upang humingi ng tulong na mahanap ang kanyang naglayas na anak. At ang ora mismo nating pagbigay ng aksyon. Panoorin sa ating tabang ora mismo update. Isang dalagang ina ang nakipagtanan sa kanyang bagong boyfriend habang iniwan naman ang kanyang sanggol sa kanyang nanay. Ito ang hinaing na idinulog ni Nanay Janeline matapos silang umanong layasan ng kanyang 19 na taong kulang na anak. Big nga ang kamambisa na, guli ka na, sabi na nga dito sa imo. Bago po yun umalis, napagalitan ko po. Siguro po, galit po sa akin. Kasi po yung Lunes po kasi, nagtrabaho siya. Tapos, out niya pong alas 7 ng gabi. Tapos sabi naman po ng pinsan ng amo niya, may nagsundo daw ng lalaki na nakamotor. Ano na yung ginawa mo nung, siyempre, hindi umuwi ng gabi, hanggang sa ngayon, nawawala, saan ka na nagpunta tumingi ng tulong? Nung alas 7 po ng gabi, wala pa. Tapos, chinat ko po yung amo. Sabi ko, pumasok po ba si Jasmine, yung anak ko? Tapos sabi ng amo niya, hindi man daw pumasok. Posible ba
Sa tingin mo bilang isang nanay na sumama itong anak mo doon sa lalaking yon? Siguro po. Ayun ang sa tingin mo yung rason bakit hindi umuwi yung anak mo. Galit po kasi sa akin. Dahil galit sa'yo. Simple lang na pinagalitan. Magagawa ba ng anak mo na iwan yung anak niya? Na wala man lang pasabi sa'yo? Na ano po kasi yung isip niya, naturete. Bakit palagi mo ba siyang pinapagalitan? Oo, minsan po. Kasi sinasabihan ko kasi na wag na muna mag-boyfriend dahil nga isa nangyari sa kanya. Hindi siya pinanagutan. Sabi ko, wag na muna magpasok ng lalaki sa buhay niya. So ngayon, kung nakikinig itong anak mo, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Big ngain ka mambisa na. Sana di, ano mo, guli ka na. Sabi na nga dito sa imo. Dahil ako na ngataro. Mahirap ka sa akin mo, muli ka na. Meron bang dalang cellphone itong anak mo? Meron po. Tinawagan ko po yung number niyang dalawa. Hindi man po talaga sinasago. Nagre-ring lang. Kaya ora mismong tumugon ng aming programa at nakipag-ugnayan sa Barangay Bagong Abre ng Legazpi City. At aming nakapanayam si Kapitan Dindo Nunez na siyang nakapagbigay agad ng update patungkol sa dalaga ni Nanay Jeneline. Kanina, after yan, nagpunta ko doon sa bahay nila. Nga po? Ngayon, pagpunta ko doon sa bahay nila, umuwi na yung anak niya. Umuwi na doon sa bahay nila. Sabi daw, nagsama daw sila yung boyfriend niya. Maraming salamat po, Kap, dahil si nanay ay uuwi po na makikita niya na ang kanyang anak po. Dahil sa impormasyong ito, ora mismo rin naming sinamahan pa uwi si Nanay Jeneline upang siguraduhin nakabalik na ang kanyang anak. Nandiyan na ba si Jasmine? Nandiyan na. At nang makarating na kami sa bahay nila Nanay Jeneline, naabutan naming nakahiga at mahimbing na natutulog na si Jasmine na tila'y pagod at puyat pa mula sa paglalayas nito. Sa edad na 19 na taong gulang, hindi na lamang pag-aaral ang inaatupag ni Jasmine, maging ang pag-aalaga na sa kanyang sariling anak na 7 buwang gulang pa lang ay kanya na ring alalahanin. Pwede mo bang ma-explain sa amin ano yung ginagawa mo kahapon kasi hindi ka daw pumasok? Pumunta ng simbahan. Umiyak. Sobrang bigat namin yung dala mo. Tungkol ba to kay CJ? Doon sa tatay? Ano yung dinasal mo sa Diyos? I-guide niya ako kung ano yung dapat kong gawin. Kasi namumula mo ka dun sa pagpapalaki sa bata. Higit pang naging mabigat ang responsibilidad para kay Jasmine nang iwanan sila ng ama ng kanilang anak. Sorry kung nag-alala sila. Iniwan ko lang si CJ. Hindi ko inilip si CJ kagabi. Sobrang sama ng loob ko. Yung ano lang talaga, yung ama ni CJ, hindi niya malang naalala. Sa gastos talaga. Sa iyo ko naman iasalat kay ma, kay pa. Kaya naman ang ina at ama na ni Jasmine ang naging katuwang nito sa pag-aalaga sa kanyang sanggol. Yan, yaw man kami pirmi ni papa niya, masuporta man sa inda. Kasi man puro papaano, ti usulon kaya paano kami. Nagka-disponer man kay pambalgad, das daya to kaya din na siya magpara isip baga na. Ang problema ko kaya minsan paano siya sa financial sa akin. Hindi ko kaya yung trabaho. Gusto kasi yung basic lang. Doon kasi sa pinasukan ko, gumagawa pa sila ng resibo. Gumagahit pa sila ng technology. Nahihirapan ako. Tapos na naghanap ka ng trabaho. Kamusta yung paghahanap ng trabaho? Wala din. May iba may nahanap na. Sa mall, hinahanap din ako ng requirements. Hindi pa naman ako nakakuha ng mga requirements. Kung may papangako ka dito sa anak mo, ano na lang yun? Kahit mahirap, kaya pa rin. Pero sa kabila ng kanyang nakaraan, handa pa rin daw si Jasmine
nabuksan ang puso nito para sa bagong pag-ibig. Ano yung nakita mo sa kanya? Bakit sinagot mo? Tanggap niya si CJ. Kahit hindi niya pa nakikita, nahawakan, tanggap niya and kaya niya daw supportahan. Pero ikaw ba, mahal mo ba siya talaga? Kasi iniisip niya si CJ kaysa sa akin. Kahit hindi ko pa siya sinasagot. Talagang binibigyan niya ako para kapag nagsabi ako wala nang gatas si CJ, wala nang diaper, gano'n. Kaya din nahulog yung loob mo sa kanya. Pati ba yung nanay tanggap din si CJ? Ako yung pinakaunang girlfriend ng anak niya. Kaya nga may tiwala ako dun sa may friend ko. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay ma. Kasi yun nga, piling ko di naman nila ako naiintindihan. Siyempre, nanay mo pa rin naman siya at the end of the day. Diba? Maiintindihan ka na. Basta ipaintindi mo lang sa kanya. Sobrang nahirapan din naman ako. Kaya hindi ko na din naulit. Ayun nga, alam ko na din naman kung anong ginagawa ko. Takot ako baka sabi ko maarog naman doon yan na inot. Sabi ko nga maski pagdadagitan ko dahil na pagdadagitan ko siya para man sa inda, sa ikaray. Ano yung mensahe niyo ngayon sa lalaki? Kaya dahil niya na uliton ang ginibukang sang lalaki sa iya. Sana maging maray na siyang lalaki para kay Bibi. Sa kabila ng itinulog ng pag-aalala ng pangyayaring ito, sa mag-inang sila Jeneline at Jasmine ay nanaig pa rin ang pagkakaintindihan sa isa't isa. So yun mga ka-aksyon, grabe na talaga ang mga kabataan ngayon sa panahon. Ang ibang kabataan, mas inuuna pa ang paglakwatsa kaysa sa pag-aral, yung pagbo-boyfriend. Pag nagkaanak, yung responsibilidad, ipapasa na lang sa mga magulang. Yan, para sa mga kabataan, pag kayo ay pinapagalitan, huwag niyong damdamin dahil yung mga magulang nyo, alam nila kung ano ang tama at mali para sa iyo. So yan, mga ka-aksyon, samantala, balikan naman muli natin ang kwento ng isang binatang nagkaroon ng amnesia matapos itong sumalpok sa isang poste sakay ng kanyang motorsiklo. Ang ora mismo nating pagtugon sa kanyang gamutan. Panoorin natin sa ating Tabang Ora Mismo update. Sinubok ng isang aksidente ang buhay ng 20 anyos na binatang si Jomel Banico na nakatira sa Barangay Bayandong, Bakakay, Albay. Matapos kasing masangkot sa disgrasya sa kalsada, gamit ang kanyang minamanehong habal-habal, kinailangan niyang sumailalim sa agaw buhay na operasyon matapos tumama ng malakas sa poste ang kanyang ulo na nagresulta sa pagkakaroon niya ng amnesia o ang pansamantalang pagkawala ng kanyang alaala. Yung damdamin ko lang, natural lang po. Yung pag-iisip ko lang po yung parang nawala. Hindi ko po kilala yung yung iba kong pamilya. Labis naman itong ikinabahalan ng kanyang pamilya. Halos parang mamatay po ako pagdating ko daw po doon sa incident na nangyari. Talagang hinimatay daw po ako. At maski lumobong bayarin sa ospital ay ikinabahala ng pamilya. Kaya naman hindi na nagdalawang isip pa ang pamilya Banico na lumapit sa programa. Ano yun? Sumalpok siya? Tumilapon siya? Ano? Opo, ayun po sa nakakita. Sinong bakit sidecar? Sino nagdadala? Siya po. Siya nagdadrive? Opo, yung tricycle? Ano po siya, wala po siyang bubong. Kabal-kabal? Opo, Okay. yung motor po na may kulong-kulong. Kabal-kabal. Oo. So tumilapon siya? Opo. Okay. At saan bumagsak itong kapatid nyo? Ayun po sa nakakita, tumalsik daw po yung kapatid ko sa poste. Tumama daw po yung So ulo. ngayon, binabanggit mo 70% ng yung recovery ng kapatid mo. Ko po talaga inaasahan. Kanina lang po, nakita ko po yung chapel dyan, yung kay Padre Pio. Umiiyak po ako doon, humingi ng tulong. Natulungan po kami kasi wala na po talaga. Naawa po ako. Ubus na. Naawa po ako sa kapatid namin kasi palagi po siyang nagchat-chat kapag wala po kami sa ospital. Alam naman natin na talagang grabe yung pangangailangan ng ating humihingi ng tulong sa ngayong hapon. Yung kanyang mga luha sa kanyang mga mata ay mapapalitan na ng mga ngiti sa
sapagkat yung kanyang problema na bayarin sa ospital ay sasagutin na natin po. At yan ang trabaho natin, no, na magbigay ng mga solusyon sa mga problema ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa kanila pong pangangailangan sa medikal. Talagang dininig ng panalangin mo kanina, Mian, yung iyong kahilingan at sinagot yan ng Ako Bicol sa pamamagitan mismo ng pahayag ngayon ni Congressman Jill Bungalon. Dahil sa ora mismong pagtulong na ipinagkaloob ng programa at ni Congressman Jill Bungalon, agara namang nakalabas sa hospital si Jumel. Ngayon ay nagpapagaling na sa kanilang tahanan si Jumel. Hindi naman maiwasan matuwa ng pamilya sa naitulong ng programa sa kanila dahil sa hirap umano sila na makalikom ng malaking halaga para kay Jumel. At sa pagdalaw ng aming team sa tahanan Banico, nadat na namin si Jumel na tumutulong sa simpleng mga gawain at nakikipagkulitan pa sa kanyang mga pamangkin. Masayahin at nananatiling positibo si Jumel sa buhay. Kaya naman kahit hindi pa man lubos na nakakabalik ang kanyang memorya, hindi siya nawawala ng pag-asa na maalala muli ang lahat sa buhay niya. Sa kabila ng pagkakaroon ng amnesia, hindi naman naapektuhan ng aksidente niya ang kanyang pagkilos. Tanging ang peklat, giping hugis ng ulo, dulot ng pagtanggal ng nag-crack niyang bungo at ang mahabang tahi sa kanyang ulo ang naiwang bakas sa nangyari aksidente. Samantala, matapos ang aksidente ni Jumel, hindi na siya pinayagan pang magmaneho ng kanyang pamilya bilang pag-iingat na rin sa kanya. Nakagarahe na lamang ang habal-habal. Labis pa man ang pagnanais niyang magmaneho muli hanggang tingin at hawak na muna si Jumel sa habal-habal na naging sanhi ng kanyang pagkakadisgrasya. Tila nga ikalawang buhay na kung ituring ni Jumel maging ng kanyang buong pamilya ang pagkakaligtas niya mula sa aksidente. Malakas din ang pananalig ni Jumel na binigyan pa siya ng Panginoon ng pagkakataong mabuhay na ngayon ay kanyang mas pinapahalagahan pa. Sobrang nakakabilib po ng TV po. Scale po. Kasi po, tumutulong po si para po sa lahat ng nangailangan po. Po sa mga naghihirap po para sa kanila. Malaking pasalamat ko. Marami talagang salamat sa ATV. Dahil ang laki talaga na itulong talaga kayo din sa amin. Lalo na po kay Bungalon. Pasalamatan talaga pa ako, ma'am. Salamatulong talaga. Sobrang pasalamat ako doon sa Ako Bicol. Dahil doon, may mga nagpaabot pa pong tulong. Especially po kay Sir Hill Bungalon po sa inabot niyang tulong sa amin sa pagsagot niya ng hospital bill. Malaking tulong po yun. Isa lamang ang binatang si Jumel sa mga Bicolanong natulungan ng programa sa usapin ng pangangailangang medikal. Asahan na magpapatuloy ang programang Ako Bicol tabang ora mismo sa pag-agapay at pagbibigay pag-asa sa mga kababayan nating dumaraan sa ganitong pagsubok sa buhay. Dahil naniniwala ang programa sa pangunguna ni Congressman Zaldico na sa usaping pangangailangang medikal, dapat walang napapag-iwanan. So yun ang kwento ni Jonel at agarang pagtugon ng Ako Bicol Party List sa pangunayan ni Congressman Attorney Jill Bungalon. At para sa mga motorista, lagi itong panawagan ng mga otoridad, kung tayo ay magmamaneho, ay hindi na magdoble, triple na ang pag-iingat. Magsuot ng safety gears, especially ang helmet, at iwasan ang pagmaneho na nasa impluensya po ng alak. So yan ang ating mga natunghayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito.
Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa mga natutulungan.